Pagsasaayos po ng bumigay na bahagi ng irrigation dike sa Barangay Talibao, Calasiao, nakatakda pong simulan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Nakatakdang simulan ng Department of Public Works and Highways or DPWH ang pagsasaayos sa bumigay na bahagi ng irrigation dike sa Barangay Talibao, Calasiao dahil sa malakas na agos ng tubig. Ito'y matapos agad na maidulog ng barangay dahil sa pangamba ng ilang residente na umagos ang tubig sa kanilang mga tahanan lalo at tuloy-tuloy pa rin ang pag-uulan. Ayon kay Barangay Captain Elpidio Untalan, unang linggo pa lamang nang makitaan na umano ng mga bitak ang nasabing bahagi kaya't agad din nila itong idinulog sa DPWH. O nung first week pa, nung nag-i-start na nag-i-erode, sinabi na namin, sabi nila, gagawin namin yan pag umupa na yung tubig, sabi nila. Pinala ko kanina, sabi nila gagawin ngayon, pero umulan na naman. Bagamat nararanasan pa rin ang patuloy na pag-uulan, ay sisikapin na maumpisahan ang pagsasaayos sa bumigay na parte ng irrigation dike. Pansamantala rin munang hindi pinapahintulutan ang mga residenteng dumaan sa nasabing bahagi. Basta ang sabi namin, huwag munang dumaan doon, lalo na sa sasakyan kasi talagang delikado. Sabi ko, maghintay na lang kasi gagawin na yan kako. Sa ngayon, patuloy ang monitoring ng mga opisyal ng barangay at ng Calasiao MDRRMO upang matiyak rin ang sitwasyon at kaligtasan ng mga residente malapit sa irigasyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.